Ay na po, intayin mga nanay. Good morning mga ka-dragon. Yan, harvestin na natin yung isang baboy. Dahil birthday ni Camera Girl. Ala, Camera Girl. Ala, kalaki lang ito ate doon. Ala, si Peng. Siguro ngayon yan kaya. Ang ganda ng baboy natin doon. Ayan yung isa guys, binili namin. Kasi ang hirap talagang bumili ang hirap ng karne sa palengke. Hirap bumili, napakamahal. Buti dito kahit pa paano mayroong pang tutubuhin. Ito baboy ni JD yan. Yan, panghanda niya sa birthday niya. Pwede ng pang lechon. Oo pinatasan na. Kapayat yan nung ano, kala ko ano burit. Maganda yan pag maglakay, mabang ka pag Ito pala may big ka, ate Beo. Ayan may mga biik. Ate, bibiling ko ngayon isang bake mo. Pag sibuyas na sa susunod yan, Pakamatay, parang awa mo na! Ano kanyan at nakapaldo yan, ate Beo, kala mo lang. Tama. Tawanan ko arog, nalugi akong ko arog. Pakamatay na lang ako. Wala. Tama na yata. kulang yan. Yung ginagawa rin sila ng kubo dito. Ang ganda yung ganito yung konyo. Pahingahan. Mahal sa atin. Ikaw nga ang kumita. Ay, tanda pa yung sideline mo. Ayan, good morning mga ka-dragon. Ayan, today is Sunday. Nandito kami guys sa tindahan. So yan, dahil ngayon, birthday ni Camera Girl bukas. Yan, magpatay tayo ng baboy. Pero syempre hindi para lang ipakain. Pang yan guys, pang benta dito sa tindahan. So siguro magluluto din kami para sa handa ni Ping bukas. Yan, hindi pwedeng ipakita kasi yung baboy. Laki nung baboy na nabili namin, nasa 110 kilos. Go overnight din kami mamaya nga dito sa tindahan. Mamayang gabi dito kami matutulog. Yung bago sana ng tipaseng. Birthday ng tipasing kasi bukas eh. Birthday. Sino may birthday bukas? Bayan. Walang lakbay alon. Walang lakbay. Lakbay lakad lang. Alay lakad. Naalala nila doon kanina sa kapilya, gabi lang kami. So ayan guys, ito na yung ating kilawen. Ayan. Pangtinda din natin yung iba dito guys. Gustong gusto tong ng mga tumador. Nagamamam. Gutom na? Gutom na ang makina. Anong oras na dyan? Time check ay, anong oras na ba? 12:24. Tinanghali kasi kami magkatay ng baboy. Tagal kasi ng Kilmarse. Yung tagakatay namin, yung alas 11 na nagdating. Yung tuloy. Yung magluluto tayo ng kilayin. Favorite. Talagang kwan yan Ito no? kasi masarap pang kilayin pag yung bagong katay. Kaya nga. Kalasa ng karne. Kaya perfect siya sa kilayin. Parang igado siya. Nagugutom na tuloy ako. Ito yun, jay kilawinan. Ti barbartat. Manong bartat. Makikuha ka na eh. Kasarap to. Kilawinan. Sipig niyang gawa na yan. Kilaw eh. Hindi, ako lang naglagay ng Ricardo. Pero kunti ang Kilmarasing ang Giwa. Ito yung guys, best seller.
O, sa mga estudyante, no? Nung may estudyante. Pero ngayon kahit wala. Basta nakita nila yung kilawin. Nagdadaras din na. Baka may nakaabag na nga dyan. Display na kaya natin agad. Tsaka may ulam biglang nagkaroon ng Up, galunggong. Malaos na eh. Napapatay yung rate. Kilmarsingaw, mangankan. Rama naman gek. Gimas. Galunggong. Kain tayo guys, galunggong. Kain tayo ng kagabon. Ulam namin kilawin. Kilawon. Kilawin. Kilawon at kilayan. Sa bagong galunggong. Kunan na lang. Kunan na lang. Ne? Kanda kami sa akin. Sabi? Kaya kumuha ka na. Sino siya? Nando. Ganun kanila man talaga yung paka. Ito naman talaga yung pang. Sa kanila. Pero dahil yung paggabo lang nila kanina kahit di mo na sila hirap. Ano tanda niya? Naghintay. Kilawin. Ay, kilayan. Ayan guys, ang dami nating nakuhang mangga dito. Ay, mangga. Bunga ng malunggay. Oh. Isang sanga pa lang yan, di pa nakuha lahat. Grabe, sobrang dami. Ito, sarap oh. Bito pa ng baboy. Laman loob. Ito yung itinda natin kay Kapitana. Yung malunggay. Magkano rin kaya yan? Siya reply. Kadami na yan. Oh, baka Sa sunod nga na naman. mapanatan naman siya. Ayan guys, good evening. Yan, napag-isipan namin na dito tayo matulog sa ating kubo. Ayan. First time nating matulog dito sa kubo. Yan, mag-ihaw-ihaw lang kami dito guys. Tsaka magluto tayo ng paborito ng ligayang hipon. Yan, dito tayo guys mag-ihaw-ihaw. Oo, diba? Waterproof ba ito eh? Baka hindi waterproof yan. So, ayan guys. Bali, ito yung ating gagawing garlic buttered shrimp. Yan. Bumili ako ng 2 kilo. Ito yung most requested ng Tiligaya. Alam nyo naman, favorite niya ang hipon. Kahit ito lang, masaya na kami. Okay na yung handa. Makatawid na. Lilipas din yan. Ang mahal ito guys, 450 ang 1 kilo. Pero okay lang, alang-alang kay tita. Tita Ligaya. Yan ang ating barbecue. Akala siguro nila magtinda kami. Sabi nga gabing-gabi, ano? Hindi Pati ba naman gabi? Sabi siguro ng... Wala na kayong patawad. Baka kala natin kung magtinda tayo. Kala siguro nila magtinda tayong barbecue at may ihawan tayong dala. Okay. Sa iyon na yung gabi amin ng araw. Kung na ngayon, chill-chill lang kami ngayon. At lugi kami sa sibuyas. Ilang kwan na namin na pinangarap matulog dito. Ayan. Kailang, oo nga, laging nauudlot. Nung nakaraan, Si Kuya Joe, gusto niya sumama. Sabi niya, sayang. Sabi, kung hindi pa galing sa ospital si JD, sasama kami. Gusto niya rin talaga matulog dito eh. sabi ko, May next "Huwag time muna, pa naman." Kumali ka dyan sa bahay mo. Pumirmi ka dyan. Kumali ka. At pagagaling ka sa ospital ng ating JD Tuhalo natin guys sa pamatay nating seafood. Ay, ato. Hindi ko doon ang wildfire. Sabi ng tipas na parang kanila. Sabi mo? Sabi mo ba?
nito. Walang matutulaw. Alas 12 na alaw na. Talaga. Siyempre, hindi tayo agad-agad makakatulog. Ikaw ba naman seafood? Request Pero lang may kay gina-request si Ligaya. Gigi. Ay, wala. Soft drinks. Dami dyan. Sabi ko yung pang high blood. Tsaka kape ah. Shrimp. Hanggang alas 12 kami dito. Diet to Kuya Richie. May pangontra kami. May pangontra kami. Kunyari ka pa, pero huwag ka na-inggit ka na. Hindi, birthday treat to ni Peng. Kuya Richie, hindi mo batiin si Peng? Bukas. Dispiras. Dispiras pa lang Dispiras. guys. Nagkatay kami isang buong babaw. Ayaw nga pala kanina. Palantis Kaya, Peng. nagpalanit kayo guys. Yung kayo, may kayo. Uy, isang buo. Nagpakatay ako ng isa kong buong baboy. 100 kilos. Kalain mo yan. 100 kilos pero yung binili namin, ay yung kinain namin kanina, may bayad agad. Nilista na kaagad. Yeah, yung baboy kanina guys, sabi yung pang-benta. Matanda na tayo para magbongga-bongga, maghanda-handa. Senior na. Minsan, Ano naman yan? minsan na lang pag senior citizen. Pag nag-60 na, yun. Ibonggahin mo na lang sobra. Sa oray pala ako, ay tapos mo ko. Pagkantay mantika pala. Ha? Mantika. Ay, yung butter na lang. Huwag na pala dyan, butter na lang. Oo. Ayan. Start na tayo guys. Baka tayo abutin ng alas 12 ng gabi. Takot yan si Gayo. Isara na daw yung gate. Baka daw pasukin siya mamaya. At tayo mag-group na isang straight line. Ito. Bakit? Kasi ngayon sa Black daw nagpalay. Naga daw. baka di makatulog ah. Hindi makatulog yan sa Antiligaya. Mapaparang naman siya. Bili kayo tayo pineapple juice. Pangontra agad. Alam mo naman maka-blood, low blood naman. Itong hipon kasi ko lang dapat half cook lang, hindi siya dapat lutong-luto. Alam mo naman, anteno na imasan sa barbecue. Luto na yan eh, nagsit na nga oh. Wala nga po yun. Ano yung apa? Ano gusto mo yun? Siyempre, para hindi mabigla. Tets. Lasang. Malamba? Ginabilit ko lang yung medyo sa... Sarap to sa suka. Ayan.
Ito, miss na raw ni Kuya Benjing tong ating ano, mga niluluto dito sa Mindoro. Sabi niya sa akin, miss, sobrang miss ko na yung mga niluluto mo dyan. Hindi to paborito ni Kwan eh. Ni Kuya Kuya Johnny at Johnny. ni Uncle Benjing. Hindi nila paborito yan. Gala tugaw. Ayan, luto na ang ating hipon. Yummy. Hindi kasi konti lang kainin mo at baka ma-high blood. Bukas ka na magkain ng madami. Guys, naka 1 point na tayo. Yung magluluto pa tayo ng bituka ng baboy. Wow. Yan, syempre, hindi namin kayang ubusin to. Yan, titirahan natin yung mga wala. Bukas siguro pupunta sila dito. Dahil birthday nito yung bukas. Magpapalomi lang siya. Naging lomi na lang. Kamusta naman ang iyong paninda? Wala pang bumibili. Matuman. Matuman. Oh, sarap po. Sarap sa suka. Sausaw suka. Ayan guys, iluto na rin natin yung bituka ng baboy. Apa, may masabi. Ano kung mga paisili na to? Sige na. Dito ko na lang. Ayun na po, intayin mga nanay. Kasi kumain ng daw. May blood. Pag-aga pa, pag sa bahay nga, alas 11 pagdatulog. Tara na. Wow, ang sarap kumain. Play na yan. Play. Pray na. Ama, salamat sa biyangin pinagkakalag mo sa amin. Huwag nilakas namin ito sa patuloy na pag-ibig. Kaya sa kanala yung season ka ng pag-ibig namin. Kain tayo mga ka-dragon. Yan. Late ano na to? Late dinner. Oh, okay na yung plato. Dito sa aming kubo. After work, late. Thank you so much. Mga ano. Plato tayo. Si Charles, naantok na. Jolly ka na. Oh, next. May taga-kon pala. Parang sa kasalan ko. Gusto ko lang po mag-thank you kay Tita Marilu pag-greet yan. Thank you so much po. At kay Sir Angelito. Yan, kay Sir Angelito. Yan, thank you po sa bigay mo sa aming sombrero. Yan, meron din pala sa aming tatlo kay Greta at saka kay Aiza. Thank you so much po. Punti lang dyan. Paano ka punta? Yung isang tugpo dyan. Ayun lang, sila ipapas mo. Dyan sa duyog mo. Ibati yata may isa natin eh. Dalawa yung ginawa kong gantay. Lagayan. Baka magtalsikin niya. Ay, naging balik ko ba yung... Simple celebration lang to guys. Happy. Ay, di ba tayo nagkanta? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kami lang. Nagtago Siyempre sila ate Greta, sila ate Isa, may mga bata kaya hindi ko. Oo, nagtago kami dito sa mga joke lang. Yan, thank you din pala kay Gayem. At syempre kay Manong Kit. Thank you so much po sa inyong lahat. Kay Tita Benita. Sa lahat ng babate. Yan, thank you so much. Ma'am Remy. Kila Sir Robert at Ate Loida. Yan, hello po. Magandang umaga po sa Kay inyo. Manong June. You're really. Ang sarap ng Kain na? ating barbecue guys. Kasi wala tayong kanin. May karami. Ay, hindi. Plata? Wala na. Ay, hindi to kape. Kuha ka isang mangkok. Hindi to kape. Bukas kapag pumunta sila Ate Greta dito, syempre hindi naman natin ito maubos. Yan. Sa kanila naman yan. Sa kanila. Pagluto natin silang pansit. Kain po tayo.
ng ulo. Ang sarap naman kung dito Hindi ka, ka magsaw-saw. kung dito ka na nakatira tapos may mga anak ka. Imagine mo yun. Oo. Na-imagine yan ko pa. Hindi ko, dalawang anak ko, yun sila kayo mag-asawa dito. Yung ambiyan. Ito siya, naya maglabas at siya lang lalaki. Nakabidyo kasi. Ha? Ba't dalawang inyo ka sa usa? Kaya nga na, saw-saw nga. Kanyo pa Lagyan niyo ng serving spoon. para kanila malaki. pa ano nyo din pa kami nyo dyan. Sarap. Masarap. Kahit late na ang kwan, dinner pa naman. Ang Pinoy. Masarap yung pagkakatimpla ko sa barbecue. Ito na saw-saw. Parang kwan na. Parang andok. Ito na saw-sawan. Pangalan ko. May midnight snack pa to mamaya. Kung makagiting pa. Maka... Tulog na. Yan, get well soon nga pala kay Ate Remy. Yan. Yung oo good nga. person po. Pagaling po kay Ate Pagaling Remy po para ano, magkita-kita ulit tayo sa pagbalik niyo po dito. Yan, gayam. May kamanganang gayon. Dapat kasama ka na namin dito kaya lang lagi ka namang nauudlot. Yun nga raw. Mangan. Kadaya ni Gayim eh. Sabi niya, pagdanturat pa. Kano nga tagay. Wala mo mabigla na lang tayo sa New Year talaga. Ito na yun. Hindi ka, madi ka makakuha. Ano yung, yung luka na lang mainit. Mapapal. Madi ka mapakapal, tikas tine. Di bali pag ano, nung nakapasyar ka dito, ang gana jay. Di lamisaan tayo. Mahabang table. Long table. Long table. Puro marunggal. Nagadun eh. Bunga na. Pinakbot, kaskadako, lahat ng kwan. Masurok na daw ako dahil makiligit ka. Yun lang mo. Hindi malagay yung buling. Pagkaga mo naman. Yan, yan na uwi. Gusto na patutol lahat. Yung? Ano nga ba yun? Kasi yung kawan yung buling sa Wala na tayong nilin. Mainit na rin tayo. Sa ulam pa? Mga nang kakarluba. Nagsapa pa yun, nakatulog kayo. Nandiyan sila nakaabang pinataka. Dalhin sana namin yung speaker natin. Nag-brown out naman kanina. Tsaka ano, parang nagkayang kumanta kasi ang tahimik ng paligid. Tsaka may bata sa kabila. Marinig mo lang talaga yung mga huni ng mga pulisap. Buti na may gising pa dito. Nagtitinda sila ng ihaw-ihaw. Kaya medyo ano pa kami, hindi pa kami... Hindi pa tapos ang tiligawa. Ako hindi naman natatakot kasi kabahayan ko. Hindi katulad sa ano, Sa, mas ako din, mas takot pag-wake ako. ko. Tekas loob lang. Tayo no, meron ngayong 4 lang tayo eh. Nagpun ata tayo ng puto. Ako itong pag nalabas ako. Putong na palpak.
Ng teligaya. Tubig. Ganun, ma. Bigyan mo pang barbecue. Kaya nga sa barbecue, kang talaga. Sabi nga ka na, wow. Alitin ka ba? Ha? Dapat pala pinakain Sakto nga lang yung anghang nente. Ha? Sa barbecue? Bata pa? Ay, nako. Kahit man hindi tayo sinerte sa sibuyas, deserve pa rin natin yung ganda. Hindi naman siguro. Swerte rin daw sa antiligaya sa sa hipon. Hindi na gaimit ah. Natupad, Basta sa ganito. natupad yung pangarap niya. Nakataas pa yung paa niya. Mahanga siguro na kami ng sili. Yan. Pero kasarap barbecue. Ba't di niya binabawasan yung pan? Kasi isipit nga rin ako. Charge kayo mas. Pag nag-isang kutsara ka, 10 pesos. Masarap din dito sa guys, sa umaga. Yung madaling araw. Ay yung mag-aagaw ang liwanag at kwan, dilim. Kung hindi natin ang kwan dito. Parang natanong daling araw. Hindi ako nagdura ng gamra ko. Init man, di ba? Pag madaling araw. Bigas pa nga. Ayan, grabe. Kala ko sa kubutan. Limak ang talong ko pa ito. Yung talaga isang bag yung dala niya, isang gabi lang kami. 20 pa sa'yo. Wala akong dala. Ito na lang, pangtulog ko. Yung gisang silang bukas na. Talagang talo tayo. Kaya nga sa una, mawin ka? Tumot lang. Ba't di ka na mag-uwi? Dito, wala mga kwan, pangiliguan dito, wala naman maglamas ng tubig. Iliban na lang namin kayo eh. Hintayin nyo na lang kalagban. Kanan? Ha? Sabi ko sa inyo, favorite ng teligaya, nakadalawang ng kana. Saan daw? Masaya rin sana pag kwan, kompleto. Si Kuya Jubin. Hindi sa mga mangkuro tayo? Hindi. Pero gusto na dito. Saka bawal din ito kay Kuya Joby. Yung mga seafood, kalaban ng gout na. Yung mga laman loob, yan, bawal na bawal sa kanila. Isda lang siya. Pero Pero po yung isda yan lang gusto niya yan. lang yung banding ba? Yun yung gusto niya. Ikaw ba naman isang linggo sa may hospital? Si JB parang di na tuloy marunong maglakad. Kasi yung baga. Ano ang paano na kon siya? Puro kon lang siya. Siga. Nagsunod yung dalawang sararap. Dalawang sararap. Dalawang sararap daw. Gabon. Ang palang niya, ang palang niya, magkuha lang, may kuning susi. Sa akin ewan ko, hindi pa nag-garip lang. Sabi, nagatimbang kayo ng pilay. Tapos na. Ilan lang man yun? Isa lang kami sa manuot, may kunin lang ng susi, hindi kami makapasok. Ganun lang yung dito. Nag-reply. Alam niya na yun. Kung ano Alisa na yung cellphone ko ay. Ayun. Kadami man yun. Wholesale. Ganun talaga pag marami ko. Mga tinakasan ang mga asawa, guys. Kuya Jube. Ayan yung nagkuha. Ang paalam niya, magkuha lang ng susi at hindi mabuksan yung bahay, gaya. Nakatugaw na. Ikaw ba naman ganito ang Gutom kami guys. Hindi pa nagkain. Nakita nila yung May Day natin, Juan. Sunod, kahit na blugi yan, hindi halatang blugi yan. Uwe. Ay. Nagkakwenta ako doon kanina bago mag, hindi ko masurusurutan. Tinayo ko na nga, bahala ka na nga dyan. Katulog dansan. Nay. Malimit ka mo tayo. Ha?
Ba't na kasi kayo nun, oh? Kakating nga. Tarating namin. Magpaganon sana kayo at para mag... Mamalagban. Natindog ni Gatya. Gigi sa taas. Good night po.